Nandito tayo ngayon sa Rojas Boulevard where we have handicrafts and furnitures made out of bamboo. Kung mahilig kayo bumili ng pasalubong, tara na! Ito ang bilao kung saan nagtinatahip ang mga palay. Ito ang dating walker. Ito ang ginagamit ng mga bata para they will know how to walk. Ngayon, may mga wheels and stuff na sila. But right now, it's made out of wood. You just put it down, tapos yung bata, syempre, nasa gitna, tapos, marunong na sila maglakad. Alam mo kung anong tawag dito? Ito yung bata, ito yung nanay. Ano po ito? Para lang sa ano yan sa kaldero, yung pinagalagyan para itapatan yung kaldero. Kaldero. Ang iniisip ko yung nasa head na corona. Ito po. Ano yan? Dito rin yan, ano, yaring kawayan din yan. Pero dito rin sa ano yan, sa gamata yan. Magkano? Para sa manok yan. Ah, para sa manok? Akala ko dirty laundry. Kasi nakakita ko sa Shopee. Para sa ano lagayan na ito. Alam mo na paano ito? It's a flying broom. Pag late kayo sa trabaho or sa school, sakyan nyo na! Bye! Hi, ma'am! Hello po. Ano po name nyo? Norma po. Norma, ano po yung tinitinda nyo dito po? Ito po, bamboo seat. Gawa po ng ano to, produkto po na San Carlos ito. May magkano po yung mga cabinets at mga upuan nyo dito? Itong upuan na ganito, half set, 2.5 po. Ito po ay 4.5. 4-5 lahat. Sa halagang 4-5 may whole set. Opo. Mura na yun. Pwede na kayo bumili. 4-5. Isang set ng bamboo furniture. Dali